Hi guys, so welcome sa YouTube channel. Hello! So kayo yung mga nanalo sa ano? Ay ano ba? Miss City of Talisay 2019. Ano yon? Candidates. Okay. So ilan kayo lahat? So ito lahat. Really? Nasa likod tayo yung iba. Okay. So candidates kayo, kailan yung coronation ninyo? Ay, sa fiesta, no? Yun. So kasama ko guys yung mga candidates ng City of Talisay 2019. Ayun. So dito tayo sa likod. Hi, good luck. Ayun. Yun. Hi. Queen of City of Talisay. Wow. So yung nauna mga candidates yun. Sila mga candidates. They're miss. Sa mga miss po yun. Ayun. So, Mrs. welcome to my YouTube Mrs. channel. Queen. Ayun. Hi. Welcome to my YouTube channel. Yes. Hi. Yun, ganun. May naligaw na Korean. Ayun, so, ang saya. So, from the Talisay. Ayun. So, punta tayo sa unahan, guys. Ayun, ha. Ang dami palang tao, ang daming participants. So, it's my first time kasi na sumali. So, since rest day natin, walang tinitake na call. So, dito muna tayo. Guys, pasok na sa loob. Ulit. Tingnan natin ang ganap sa loob. Sino siya? The most prettiest of all. The most represent. Ano? Na ano? Answer lang. May pa-breakfast ba si Mayor ngayon? May pa-breakfast ba si Mayor ngayon? Yes! Saan? It's gonna be Jollibee. Hi! Thank you so much, Mayor Samson. Ayun na, ano na yun ha? Party breakfast later. So, nag-promote pa. Jollibee daw. We would like to invite you for the coronation night of Queen of Talisay 2019. That's gonna be on Monday, October 7th. Ang aga. Kasi 15 yung fiesta. Kasi pala guys, yung fiesta dito nagkataon na ngayong October 15 na. So, parang nagkataon siguro na naging preparation na rin po yung alaylakad na ito kasi tamang-tama naman na parating na yung fiesta sa lugar. So maya-maya isa-isahin natin yung kung saan nanggaling yung mga tao, okay? Mamaya. Saan daming tao? And guys, estudyante ko dati. Hi naman sa channel ko. Ayan. So nagkita-kita dito. Talisay City College. Ayan. Ang uban makagala nahimo ng abogado, maestra. Lakad Talimay sponsor para may sa entablado. So, chief sa so, yung mga PNP, estudyante na mag-aaral yung kinikita moving nila on, ladies and gentlemen, we will have another number from Lactang National High School. May naman yung pera ninyo kung sakali kung kayo ay kasi so sila yung mga ginagastusan. I mean, nasa kanila na po. Once again mga gala, ang Lalakad Foundation ay palayon pa ang pagpanawat sa inyong mga donasyon. So, sila yung mga pinapaaral nila, yung ginagastusan. Mga estudyante. Once again, Lactang National High School, that's true! Scholar ng bayan. Hi! So, from city, sa Miss City of Talisay 2019. Well, of course, mga gala, atong nasaksihan kung atong tanawan ang ilang
Talent Night, ladies and gentlemen, for Main City of Talisay 2019, karong October 9, mga higala. Atong saksihan karong October 9, ang ilang talents na tugingon man, ang ilang pageant night. Well, ladies and gentlemen, atong saksihan mga gala ang ilahang coronation night karong October 7. O bago masayog atong saksihan Kapakas Queen of City of Talisay 2019. Hi! Good luck, good luck, good luck! Esta no para apenas comienza. Se cansa, la la, Francia. Lahat nag-uwian na. So kasi linggo ngayon, so family day. Kapagod ang init. Pero may meaning naman po pala yung, may meaning naman yung Alay Lakad kasi mayroon na pupunta yung sponsorship.